Oh, hayo kininayo. I just wanna say happy birthday to my nakong sa aking pamangkin na si Sunshine. And speaking of birthday, napanda nag-Jollibee. Ako na, may met nga pang nag-Jollibee. Kaysa mo, agluto kayo nga ipakanyo pati karuba. Tapos, no basi lang mailuto, dapay makunada. May lang nga sige latag ng pasangka pamilya nag-Jollibee kay latan kaysa pagluto kayo tapos pa kaninyo karkaroba imbitahan nyo pa yung soda at dapat may bagada. Di ba? Only in Philippines dito America kakabsat kakwa ano daw okasyon da dito ito pamilya nga nakadanunak ano daw ko okasyon da kikwa bring your own food da. Tapos iyawid mo da J in no dati sobrati bakan nga J birthdayan iyawid mo aji lang kinyam aji lang indalam da dito may iyawid mo lang no tayan dayaw ang lagarod nga nagbitbit ti regalo nang isupot pa at dapay makunana. Birthday datan. I'm saying about the birthday in the Philippines compare here. If the real Americans, but the Filipinos here, of course, the Filipino style, supot-supot Sharon. Yung no, pure American, sige nakita kinyada, sometimes they bring their own food. Wow. And share. Right, loves? Yeah. It's so good, right? Tapos, handa da jing bonggang-bongga nga adu nga iluto da. Tas si Basitla, nga kaslaki yata kay inapo, batsa-batsa nga kinyada ito yung kikuha. Adi lang, di ilutom ti pamilya, adi lang ti i-downon mo dyan, okasyonan. Kanya tayo nga, nakipangantay lagro dahil mangyayawid tayo pa. Happy ka sa iya.